Nagpayapa ako sa tamang panahon, nakalgan na naman. Bakit ako iyan na akan nakin otro makakaiba. Aku tak binayaan uno sa rauda piyoko ding pinagpapasulat saging-saging sa naman pala palako sa isa na areng ko lang sakit na magpanggap dapat kong maisiyan kinata areng ikakanya ba. Di namin laong namin kabalikan pa napapagal na ko. Abot ko nang makibalikan pa. Tama na. Oh, tama na. Namin kabalikan pa kitang naruwa. Ta napapagal na ako. Abot ko nang makibalikan pa. Tama